Try tayo ano ka mo? Bilang unit sa Black One. Bilang unit. Singyapan karisluhan 39. Okay, yan yung maungot ng Black One. Solo flight. Sige, pili. Ang ipanis na gulat na mahusay hiyang batang unta kadalipon ang hipolusanon makiaangayon kamaabi-abihon ng mabinuligon waray ka iiliwon kay pirming malipanon mahusay ang pamayhon kamahiyong hiyong anhi orlosanon makisasangkayon diri karawdan kay makisasayawon singyapan karesyuhan waray ka nabibilmon kay anhi orlosanon kalipay ang ayon alas sigis ang kaysayaw na ang impanis na gulat na mahusay hiyang batang kumpa kadahipulos na daraga paniguro ayaw pag-alam kay diri ka mag-aatrasan mas kasayaw diri na undang bisan maagahan dinhihay pulo waray kabalatan nandiri aral mo kay bunto nga mahiyang damuhan maghusay nakababayinan habuntuhan ni Porlos imuhikikitan anhi Porlosanon pirmi magtawa-tawa kung imo kikitaon bagan waray problema pirmi malipayon an pamahupahon an mga pamayhon kamahiyong nilong halasigis ang kaysayaw na ang ipanis na guhulat na mahusay hiya batang unta dadahipulos na daraga paniguro ayaw pag-alam kay diri ka mag-aatrasan basta sayaw diri na undang bisan maagahan alas sigis ang kaysayaw na ang impanis na guhulat na mahusay hiya batang unta dadahipulos na daraga paniguro ayaw pag-alam kay diri ka mag-aatrasan basta sayaw diri na undang bisan maagahan sigis ang kaysayaw na ang impanis na guhulat na. Okay na mga salamat from the Black One representative. Ang inugot, damo nga salamat. Okay, adan sa sunod. Ano yung ginuhulat?